Nag-start yung sakit niya last July 2017. Napapansin ko na parang may kakaiba sa galaw ng head niya. Nung almost 5 years na yun na buong katawan na yung gumagalaw sa kanya hanggang paa niya. Sa umaga, 5 AM gumigising na ako para mag-ready ng makakain namin at papasok yung mga bata. Then 7, sabay-sabay kami aalis. Ihahatid ko yung dalawang bata. Tsaka ako mag-o-open ng store. Kami po ay soft drinks dealer dito sa aming lugar. Dito po sa loob ng subdivision. Tapos yun, after lunch yun, dire-diretso na yung pagdi-deliver ng soft drinks. Tapos after nun, usually meron tayong aktibidad sa kapilya, panata, polo, ensayo. Ang ka-Alex, diretso na sa work. Ang main work niya or main job niya is as sales representative or sales agent. Usually, lagi siyang nasa field. Pumupunta siya ng Laguna, Batangas, at maging dito sa Cavite, sa Rosario, sa mga electronics company. Nag-start yung sakit niya last July 2017. Napapansin ko na parang may kakaiba sa galaw ng head niya, na yung medyo umiinay-inay siyang ganyan. Akala ko manirising lang. Nung una, inobserbahan ko lang muna siya tapos nirelay ko sa kapatid ko, sa sister ko na nasa province na sa hospital na buhay. Sabi niya, ipa-check up muna siya. At first, walang sinabi sa amin ng doktor kung ano yung sakit niya. Basta niresetahan lang kami ng mga gamot. Monthly, pinababalik na kami, inoobserbahan niya kung response pa yung binibigay niyang gamot. By January 2018, doon niya ako binigyan ng diagnose as cervical dystonia. Ang explanation sa amin ng doktor, ang ikinamamatay usually ng mga patient na XDP is yung pahirap na sitwasyon na darating yung time na magiging bedridden na sila, hindi na sila makakakain. Nung under ng nasa 1 year, 2 years pa lang yung sakit niya, nakakatupad pa siya at tapos nakakapag-work pa rin siya. Habang tumatagal, palala ng palala yung niya, yung mga symptoms niya. Buong katawan na yung gumagalaw sa kanya hanggang paa niya, na totally hindi na siya makalakad kasi pag nilalakad niya yung paa niya, naninigas. Always in pain siya. Kumbaga kahit anong gamot na, o kahit na sabihin natin yung pinakamalakas na gamot na pain reliever, hindi na tumatanggap sa kanya. Ang pinaka masakit talaga sa akin yung sa gabi. Talagang napupuyat ako sa kanya na talagang hindi siya makatulog at lagi siya dumadaing na masakit. Maging sa work, forced leave na siya nung boss niya. Talagang napakahirap kasi sobra-sobra ang naging epekto sa akin yung pagkakaroon ng sakit ng ka-Alex. Emotional and physical.
napakalaking tulong ng pagiging Iglesia ni Cristo po. Doon pa lang sa pagsamba, sa mga aral na lagi nating naririnig, doon pa lang nabubuhayan ako ng loob. Ang sabi sa atin ng Biblia, iwan natin sa Diyos yung ating mga kabalisahan. Tandaan natin, huwag nating isusuko ang ating pananampalataya. Sapagkat ang sabi sa atin ng Biblia, ikaw, Anya, ay aking iingatan sa panahon ng kabalisahan. Ang Diyos ang nagpapahayag niyan. Ang kinakailangan sa atin, huwag nating isipin yung nasasagupan natin, kundi ang isipin natin yung makatutulong sa atin doon sa kabalisahan. Ang kinakailangan sa atin manalig sa ating Panginoong Diyos sa paraang gawin natin yung lahat ng Kanyang ipinagagawa sa atin kahit meron tayong kabalisahan. Kaya uulitin ko, huwag nating pababayaan ang ganitong pagsamba. Lalo nating pagtalagahan na tayo ay makadalo sa pagsamba. At hindi lang basta nakadalo, unawain nating mabuti ano ba ang itinuturo sa akin ng Diyos na dapat kong gawin sapagkat yan ang magpapatibay sa atin anuman ang ating masagupa. Hindi tayo madadaig ng mga yon, kundi makapaninindigan tayo sa ating paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Yung maghapon ko, halos kulang pa para sa paghahanap buhay. Hindi ko alam kung paano ko pagkakasyahin yung oras ko para sa kanila. At sa ganong sitwasyon nga ng Ka-Alex, mahirap na siyang iwan that time. Pero pagtutupad ako, laging habilin ko sa Diyos, matutupad ako. Ikaw na pong bahala kay Ka-Alex. Dahil that time, lalo ako nagpapaka-busy sa tungkulin. Sabi ko kasi dito sa bahay, hindi naman ako pwedeng umiyak. Hindi ako pwedeng umiyak sa harapan ng asawa ko, sa harap ng mga anak. Pero pag umaawit ako, doon ko lang ilalabas lahat. Nung pinakikita ko sa kanya na lumalaban ako para sa kanya, nakikita niya kung paano ako nagsisikap na mahanap yung pampagamot niya. Doon, parang lumakas yung kalooban niya, lumakas siya. Nagkaroon siya ng pag-asa, nabuhayan siya. Sumasama na siya sa deliveries. Kumbaga, ginagawa niya rin yung busy yung sarili niya. Pero hirap na siyang kumain, hirap na siyang lumakay. Yun talaga yung nag-push sa akin na kailangan ko na talaga siyang mapa-opera. Kasi pag pinatagal pa, baka sabi ko nga, bibigay na ang Ka-Alex. Deep brain stimulation or DBS, ang cost nun sa private hospital is aabutin ng 2.5. At first, 3 hospital lang ang meron dito sa Pilipinas. Almost 4 years akong nangalap ng tulong para doon sa operation ng Ka-Alex. Nag-garage sale kami ng mga gamit namin na hindi na ginagamit. Pinaka-last option namin, hininta namin yung bahay at maging yung sasakyan na totally itong time na yun, kailangan namin yung sasakyan. Kasi nga ang Ka-Alex noon, hirap nang lumakad. Kaya naman sabi ko nga, mabubuhay kami nang walang sasakyan. At yung buhay ng Ka-Alex, nag-iisa yan, hindi na maibabalik. Samantalang yung material na bagay, pwedeng palitan. Ang panata ko sa kanya, kung kalooban mo po, Ama, na mapa-opera ko po aking asawa, ipasusumpong mo sa akin yung biyaya. Ano't ano man yung mangyari sa kanya, sabi ko, kalooban na ng Diyos yun. Ano man ang ating masagupa, ano dapat nating maging katangian? Nagtitiwala tayo sa ating Panginoong Diyos.
Isip-isipin natin yan. Baka merong narito, merong mabigat na problemang sinasagupa. Merong kayong matinding karamdaman sigurong dala-dala sa inyong buhay. Iba't ibang uri ng pagsubok. Paano po natin hinaharap ang mga yan? Sinasarili natin? O katulad ng lingkod na ito ng ating Panginoong Diyos, anong kanyang ginawa? Ang sabi sa atin ay, nagtiwala siya sa Panginoon. Anong kanyang hiniling sa Panginoon para maipakita niya sa Diyos yung kanyang pagtitiwala? Ang sabi ng Biblia, bayaan mo niya kung umupo sa loob ng iyong templo. Ano ba yung templo? Dako ng pagsamba. Sa makatwid ang gusto niya, ano man ang kanyang masagupa, bigyan siya ng Diyos ng pagkakataon. Naroon siya sa pagsamba. Pagka nasa pagsamba tayo, ang sabi sa atin ng lingkod ng Diyos, puprotektahan niya ako ng Panginoon kapag ka ako ay nasa panganib. Kaya yung tunay na nagtitiwala sa Diyos, hindi siya tumitigil sa kanyang pagsamba. Kahit sa mayroong problema, lalo niyang ginagawang sumamba. Sapagkat alam niya, sa panahon ng pagsamba, tatanggapin niya yung proteksyon, yung pagtulong ng ating Panginoong Diyos na kanyang kailangan sa kanyang buhay. Lagi tuwing tutupad ako, yung mga aral na maririnig mo sa kapilya, laging tugma-tugma sa sitwasyon ko. Kaya pag tutupad ako, lagi akong sabi ko nga, dahil doon sa pagsamba, doon ako kumukuha ng lakas. Talagang naghimala eh. Nagkaroon last January 2023 sa PGH. Ang need lang namin i-provide is yung peacemaker na ikakabit sa kanya, yung operation and the professional case is free. Noong March 14, 2023 siya na-operahan. Hindi pa namin totally alam kung yung success rate nung kanyang operation. Kasi after 1 month pa ang effectiveness nung operation na ginawa sa kanya. Sabi ko siguro sa paningin ng maraming tao, napaka-malas ko naman na babae o kawawa naman ako dahil bukod sa may anak na akong may karamdaman, may asawa pa akong may karamdaman. Pero ako sa sarili ko, yun nga, hindi ko sa ganun ko tinatanaw yung mga pangyayari sa buhay ko. Tinatanaw ko yung malaking pagtitiwala sa akin ng Diyos kung bakit na pinagtanong sa akin. Yung lumalakad niya sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi lang sinasabi yon. Paano po nila pinatutunayang lumalakad sila sa pananampalataya? Ang sabi sa atin, inilalagay namin sa ayos ang aming buhay. Kasi ang kalaban natin, maling pananampalataya. Tayo ang nasa tunay. Huwag nating bitawan yung tunay na pananampalataya. Ang bitawan natin yung maling pananampalataya. Pero paano po natin magagawa yan? Kinakailangan pangasiwaan natin ang ating sarili sa pamamagitan ng matibay anyang pananampalataya. Huwag tayong padadaya sa maling relihiyon o sa maling paniniwala, sa maling pananampalataya. Kinakailangan ang gawin natin, maging solido tayo sa ating pananampalataya, sa ating Panginoong Diyos, para sa ganoon makatiyak tayo. Hindi tayo maigugupo ng maling pananampalataya. Manghawak tayo sa itinuro sa atin na dalisay ng mga aral at utos ng ating Panginoong Diyos. Kaya napakahalaga na kapag tayo ay nasa pagsamba na ganito, mga kapatid, iniintindi nating mabuti, inuunawa nating mabuti yung mga salita ng Diyos na itinuturo sa atin. Yun ang ating tandaan, yun ang ating panghawakan. Kasi napakalapit na ng araw ng paghuhukom. Ang gusto ng Diyos, maligtas tayo. Walang maiwan sa atin sa daan ng kaligtasan. Pero paano po mangyayari yan? Huwag kang maigupo ng kabalisahan. Huwag kang maigupo ng maling pananampalataya o maling aral.
o maling pagtuturo ng ibang mga tao. Yung 10 days namin pamamalagi doon sa ospital, araw-araw lumalabas ako. Nagpupunta ako ng kapitbahay, doon ako nagpapanata. Dahil yun yung pag-asa namin na siya pa rin yung pinakamabisang manggagamot sa lahat. Tinanong ko siya, sabi ko, pakikilala mo pa ba ako? Kasi sabi ko, baka mamaya paglabas niya, baka hindi niya na ako kilala. Kaya naman nung sinabi naman niya, oo naman. Para akong nabulutan ng tinis. Matapos ang operation ng ka-Alex, bumalik na siya sa dating normal na buhay niya na nagagawa niya na lahat ng bagay. Kumain, maligo mag-isa, mag-base mag-isa, maglakad-lakad dyan sa labas. At yung pagbabalik hanap buhay niya ay pagbabalik ko sa trabaho niya. Nakakatulong ko na siya dito sa aming negosyo. Napakaswerte ko pala. Dahil itong pagsubok na to, alam kong dinadalisan niya lang kami kung hanggang saan yung katatagan ko. Alam kong nalampasan ko to dahil sa tingin mo na ating Panginoong Diyos. Sabi sa atin ng Biblia, sa halip na tayo kumilos, na parang tayo ay pagod sa espiritual. Ano raw ang kinakailangan nating gawin? Magtiwala doon sa pagtutuwid ng ating Panginoong Diyos. Ano dahilan? Para tayo ay makapagbago. Makapanumbalik tayo doon sa kinakailangan nating panghawakang aral ng ating Panginoong Diyos. Kaya nga, yung pagsusuri sa ating buhay ay dapat nating nagagawang lagi para natitiyak natin hindi tayo nalilihis ng ating landas. Kaya ang kinakailangan sa atin, patuloy tayong diretsoan niyang sumunod. Huwag tayong lalabag. Lagi tayo sa pagsunod para maingatan natin ang ating pagkaiglesia ni Kristo. Kinakailangan, mga kapatid, ay hindi tayo nang hihina sa ating pagtitiwala sa ating Panginoong Kristo. Nagpapalakas tayo sa ating pananampalataya para tayo hindi mapahamak. Yung ating sinasabing kalakasang espiritual, mamalagi po na nasa atin. Para nang sa ganon, ano man ang ating masagupa, nakapaninindigan tayo sa ating kahalalan, sa ating pagkaiglesia ni Kristo. After 1 month pa lang ng recovery niya, pinalabas niya na sa akin yung mga yung mga barong niya, kasi gusto niya nang tumupad. Tapos yung aking pangalawang anak ko, tapos kapatid na Sandra, sa kasalukuyan, siya po ay isang mga awit, pangalawang pangulo ng PNK dito po sa Davao ng aming puro. Lubos-lubos po ang aming pagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos dahil sa tulong na ipinagkaloob niya sa amin sa pagpapagal niya kay Ka-Alex. Kaya ang pangako namin sa kanya, patuloy pa kaming maglilingkod. Patuloy pa kaming tutupad ng tungkol